Magandang hapon guys! Ngayon ay magluluto tayo ng beef Michado. Okay, ang ingredients ay garlic, onion, tomato, bell pepper, green and red bell pepper. Ito yung ating meat, beef ito. Actually, pinakuluan ko na ng kaunti para mas madaling lutuin. And then this is the tomato sauce na ginawa ko rin ito. Nag-boil ako binoil ko yung tomato. Okay. And then I pureed. So that is the tomato sauce na gagamitin ko. At saka patatas. Okay? Then gagamit tayo ng kaunting oil din to saute the ingredients. Okay guys? Samahan nyo ako sa aking pagluluto ng michadong beef. Guys, let's put a little bit oil so that we can saute the garlic, the onion, and the tomato. Okay. Let's put the garlic. Sorry. The onion. Ang bango. Sarap ng amoy. Let's put the tomato. Kaunti lang yung lulutuin kong beef, guys. Hindi naman ako kumakain. Itong mga bata lang, saka si Ako lang. Rod ang kakain. Ganyan niya ako kamahal, guys. So, Hindi siya kumakain ng baka. Pero, last week I cook bistik Tagalog. yeah. Okay, let's put the beef. Okay, can you put a little bit of water, please? Pinakuluan ko na ito kanina. Pero hindi pa siya masyadong malambot. So, palalambutin pa natin ito, guys. A little bit more. Para mapalambot. Matigas eh. Okay. So, ito, palambutin natin to. Okay na yung takip. Yeah. Okay, let's cover this, guys. And then, let's leave this maybe 30 minutes. Okay, guys, let's check and let's put the tomato sauce. Hindi na natin ilalagay lahat ito. Okay. Okay, palambutin natin itong beef. Okay. Let's cover again. And then let it simmer, let it boil.
Pwede na nating ilagay yung ating bell pepper. Green and red bell pepper. Okay. Ayan, hintayin nating maluto ito. Okay. It's good. Malapit nang maluto mga kalab and tribe. Bango-bango. Sayang, hindi naman ako makakain nito. But it's very good smell. Dahil sa bell pepper. Mag-i-enjoy si Rod at ang mga bata. Okay, mga kalab and tribe. Okay na ito. Naluto na. Okay, let's off now. Guys, magandang gabi. Ito, naluto na nila itong Michado. And ito siya. Yeah. Look at that, eh? Masarap. Ang bango. Okay, you pray. Okay. Hallelujah. Para God, muli Panginoon, kami nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan. Lord, bless and sanctify this food, O Lord, na aming pagsalusaluhan sa gabing ito. Salamat sa pangalan ng aming Panginoong Sos. Amen. Sinukin. Alam mo, yung malamas na mas naman pala itong nilagay mo ito. Itong chili, sweet pepper. No? Yan. Neutralize niya. Okay guys, salamat po sa panonood ninyo. Kung nagustuhan po ninyo ito, paki-share lang po and put down your comment. And we will be happy na basahin po ang inyong mga comment. Salamat po at God bless you.